Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV Travel Update. So, ngayong araw na to, December 26, ay meron na naman tayong bagong bus na magbabiyahe simula ngayong araw 26 hanggang 29 ngayong December. So ayun guys, naglabas sila ng kanilang biyahe at ito ang bus na to ay alam ko kilala itong bus na to kasi lagi na itong bumabiyahe ng probinsya galing ng Maynila. So ayun guys, welcome back to my channel. Bago natin simulan ang ating pag-update dito sa bus na ito, ay babatiin ko muna kayo ng Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Saan man kayo dito sa Pilipinas o sa mga viewers ko dyan sa Turkey at saka sa United States. Thank you so much. Yung dalawang country yan ang naging top country viewers ko. Salamat sa inyo sa panonood ng aking vlog. Sana tuloy-tuloy pa rin ang panonood nyo sa aking mga content about sa biyahe dito sa Pilipinas. Ganun pa man, tinatangkilik nyo ang aking mga video. So ayun guys, sa mga manunood ng video ito, make sure na tatapusin nyo itong video ito para makuha nyo yung kumpletong detalye, dahil lahat ng impormasyon na sa ilinabas ng isang bus na to ay ilalagay ko dyan. Makikita nyo dito sa screen. So ayun guys, sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan i-subscribe. At kung ikaw ay napadaan lang o lagi nang napapanood ang aking mga video, i-subscribe mo na yan at sana pindutin mo rin ang bell notification at i-all mo ito para maging notify ka sa aking bagong mga video. So ayun guys, bago ko simulan ang pag-update dito sa bus na to, itong bus na to ay biyaheng Pasay to Tacloban City at marami pang lugar sa Luzon, Visayas, Mindanao at ang biyahe nito. So para simulan na natin ang ating pag-update, mag-intro muna tayo. Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV Travel Update. So ito na nga, sisimulan ko na ang pag-update. Ang bus pala na i-update natin ay ito yung RGM Bus Tours. Naglabas na sila ng kanilang biyahe. Ngayon ko pa lang ito na kuha na kanilang information about sa kanilang biyahe. Meron silang biyahe 26, 27 at 28 and 29. Ang biyahe nila ay Tacloban, Catbalogan, Calbayog at saka Allen. Ang sabi nila dito, we are open for reservation, please send me. So ayun guys, bago ko ibigay yung contact details nila, ito pa yung iba nilang mga biyahe ng RGM Tours. Meron silang biyaheng Mindanao. So ito ang biyaheng Mindanao nila. Ito yung lugar, dadaan sila ng Lipata, Surigao, Badas, Kitcharaw, Habonga, Kabadbaran, Ampayon, Butuan, Sibagat, Bayugan 123, Baba, Patinay, San Francisco ata to, Rosario, Bunawan, Trento, Moncayo, Montevista at Nabunturan. Iyan guys ang mga lugar sa Mindanao na kanilang biyahe o siguro kanilang dadaanan. At meron naman sila sa Leyte at Samar. Sa Leyte naman, Tacloban, Palo, Tanawan, Dulag, Abuyog,
Mahaplag, Baybay, Hindang, Hilungos, Bato. Yun yung sa Leyte na biyahe nila. At sa Samar naman, Allen, Calbayog, Gandara, Katbalogan, Hinabangan, Santa Rita. Yun. Yun ang biyahe nila sa Samar. At sa mga siguro hindi mawala sa isip nyo, ano ba ang requirements? Ano ba ang kailangan dalhin? Ayun guys, wala silang sinasabi rito about sa requirements. At ganun din sa pamasahe, wala silang sinabi dito. Pero nagbigay sila ng contact details para sa inyong mga katanungan. So ayun guys, ito yung contact details nila para sa mga gustong tumawag na mga uuwi ng Mindanao, Leyte at Samar. Kontakin niyo itong number na to at para matanong nyo ng maayos kung magkano ba ang pamasahe o ano ba ang requirements. Habulin nyo na to at para makauwi kayo ng maaga-aga dahil ilang araw na lang New Year na naman kahit kakatapos pa lang ng Pasko. So alam naman natin na ang PITX terminal ay siksikan ang mga tao at punong-puno ng mga pasahero. Kaya hirap na hirap ang iba makaalis. So nung karanyang 23, yung mga tao ang dami sa PITX, hindi nila ma-assist ng maayos dahil sa dami. Kaya yung iba inabot na ng Pasko doon sa terminal. So ayun guys, ito yung contact details nila. 0915 1682 119. So di ko alam kung smart ba yan o token text o Globe TM. Wala kasi nakalagay dito eh. Naglagay sila ng number lang. At ito rin yung isa, 0955 483 7404. Ayan guys yung contact details nila para sa mga magtatanong kung ano bang requirements, ano ba ang magkano bang pamasahe papuntang Mindanao, Leyte o Samar man yan. Ayun guys, kung napapansin nyo, ang sa likod ko ay ang background sa likod ko ay mga saging tsaka may mga kahoy. Dito yan sa amin sa bundok dito sa Bicol. Kung kilala nyo ako o ng mga nakakakilala sa akin, ako po ay taga Bicol na isang vlogger. Okay. At binablog ko po yung mga about sa biyahe kasi kaya pinili ko tong pagbablog na to na about sa biyahe dahil alam ko maraming naghahanap sa YouTube about sa biyahe kasi kadalasan hindi nila alam kung magkano bang pamasahe, magkano bang papuntang Maynila, magkano ba yung pamasahe halimbawa papunta sila ng Mindanao, hindi na lang kung magkano pamasahe. Kaya binablog ko to dahil gusto ko makatulong sa inyo na may parating din. Pero guys, disclaimer lang sa inyo sa mga makakapanood nito, ito po ay binablog ko base lamang sa mga na-post ng admin ng bus. So, pasensya na kayo kung nakukulangan kayo o medyo sasabihin nyo bakit hindi pa sinabay yung pamasahe, hindi pa pinakita yung requirements, hindi pa pinaalam dahil binabase ko lamang sa pinapakita ng admin ng bus na nagbigay ng info para i-update ko tong bus na ito. So ayun guys, I'm hoping na nagustuhan nyo at naintindihan nyo ang vlog ko na to ngayong araw, update sa RGM bus bus liner. Sa mga nanonood nito, maraming salamat sa inyo at sana huwag nyong kalimutan i-subscribe ang aking channel at sana yung ads kahit nakakayaman, gusto kong sana bilang regalo nyo sa akin mga viewers, alam ko libo-libo kayong nanonood, sana wag yung skip ang ads.
Huwag niyong i-skip at ads ko dahil medyo nangangailangan ako ng financial aid eh. So ayun guys, nakakaya. Pero ganun pa man guys, maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa pagtangkilik sa aking mga video, Pasamok TV Travel Update. At ayun, hanggang dito na muna ang vlog na to. Abangan nyo uli ang susunod kong update sa iba pang bus na babiyahe ng Luzon, Visayas, Mindanao, galing ng Metro Manila, galing ng PATX. At mabuhay kayo and Happy New Year. Bye bye.